Kapan? Agus. Welcome back po listening channel, Al Chris Vlogs. At sa ngayon po, ipapakita ko po yung nafabricate ko na scuba diving flashlight holder. Oh, ito na po. Tapos, isang malaking shoutout ka pa pala kay Pinoy Tracker KSE Biko. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa akin channel, boss. Isang bagong kaibigan. At sana din po ay masuportahan din po niyo yung si boss Pinoy Tracker KSE Biko. Maraming maraming salamat sa iyo, sir. At ngayon, sa unang video, nag-unbox po tayo ng scuba diving flashlight. Ito, nakamount na siya. At ito na po yung nafabricate ko na scuba diving flashlight holder. Ito, angle bar lang po to. Tapos ito yung tubo, inati. GI. Tapos nagka-screw. Tibay na, tibay. Tapos ito, dapat ito, cable tie. Pero itipurari lang muna tip. Para matesting ko po yung nagawa ko na spear gun na meron ng reel. Ito po, itong reel. So, ito na po yung ating bala. Simak. Meron siyang simak. Makikita ba? Makikita. So, ito yung spear gun rubber band. Ito, papalitan ko po ito. Lang stainless. So, ito na. Number 3x16mm. Ito. Yung spear gun rubber band. Dalawa, bali. Yung isa mo na kasi ano, nandito lang, testing lang. Yung isa lang gagamitin natin mamaya. Ito. Tapos, ito yung nylon lang muna, nylon. Hindi pa nakabili ng yung ano, yung ang tali. Nylon lang muna gagamitin. I-try natin kung gagana pa to yung ating reel. Kasi sa ano, fishing rod. Hindi to reel na pang spear gun. Pero pwede ito. Para lang sa paglipit na lang sa tali natin. Paglipit na lang. Para madali. So, ito na. Yung ating ito bala. Ito na. Ito yung bala. So, ibala natin. Bala. Yung sa dito ko pala, kailangan ko itong kalabitin pagpasok ng bala kasi. Yung spring niya kasi. Yung spring niya kasi, ano, hindi siya maliit, medyo malaki. Dapat kalabitin ng konti, oh. Para magtutunog siya, okay na yan, oh. Oh, yan. Nakalak na yan. So, itong tali natin, galing siya dito, tapos diretso dito. So, yung tali dito, tapos yung isang rubber, hindi mo natin gagamitin to kasi yung isa lang muna, kasi sample lang muna. Itago natin to sa ibaba. Nakatago na siya. Yung tali, nandito. Dito. Tapos diretso na sa may safety release. Ito yung safety release, oh. Stainless to, pinunturahan ko lang. Ito. Safety release. Tapos diretso na tayo dito sa reel. Tumira ng konti. Ikot. Yan. Pita dito. Ganyan to. Pag ano mo na, pwede mo nang sakali, may nakita ka ng isda, pwede mo na siyang tirahin. I-open mo lang to. Yan. O kaya, talagi ito open. Ang purpose lang ito, para lang yung tinari natin, maligpit. Tapos hindi sa gabal. Yan. So, testing natin. So, tara! Testing ko na po yung nagawa ko na diamester gun. Dito na yung sitak ng ating ano, tali. Galing sa bala. Diretso doon. Dito balik. Dito. Dito sa city release.
kung sa ito magre-release, kung yung bala nandun na, nakalampas na. Diretso dito. Tapos ito, naka-open ito. Balik lang ito, i-close pag iligpit mo na yung tali natin. Pag ganyan, naka-release, na-open siya palagi. Sige, testing ko na. At papatay ko po yung ilaw para matesting ko po yung ilaw sa scuba diving plus light. Isala muna yung gagamitin yung spirit na rubber. Tapos, ano po? Pag na ganito na yung ano, naka-engage, na ano po, ready to engage na. At huwag po sa ano, may mga bahay, ganyan. Kung gusto, kung ganito yung spirit gun, dapat doon na sa dagat. Kasi baka may matamaan, delikado po ito. So, itestay ko na po at patay ko po yung ilaw. Yung tamahan ko. Yan, tagus. Patayin ko yun lang. Yun, ito yun. Kung saan nag-release yung ating tali. Yan o, ito. So, tingnan natin sa likod. Yan, tagus. Kaya kung may huli ka, kung natamaan mong isda, yan. Hilain mo na lang. Hindi siya makalabas, oh. Meron siyang sima. Yan. Ang pagtanggal po ay ganito lang, oh. I-close. Yan. Yan. So okay, testing ko na po yung nagawa ko ng spirit gun. At naka-ready na po yung mga gamit ko. Baka sa susunod na video po ay nandun na po sa dagat, sa ilalim ng dagat. At maraming salamat nga po pala sa panonood ng aking video.